Yan, lipat naman ako dito guys. Yan, para malinisan dito. Yan, paligid niyan. Dito. Para kuminhawa naman tong kalamansi na yan. Oh. Yan. Yan. Kasi marami din mamunga yan eh. Itong kalamansi na to. Para malinisan na guminhawa naman ang ano niya, mga sanga. Malinisan ang paligid nito dito para umusbong ulit ang mga sanga niya. Okay, tara na ulit. Yan, lipat naman tayo dito. Dito tayo. Linisan natin yung paligid niyan. Kaunti na lang naman yan. Okay, let's go. Gambon na may magsilong. Ha? Kahit na. Guys. Wala na guys. Dito payong. Silong. Yan. Oh, nagiinit, nag-aambon. Yes, oh, muulan. May payong oh. Ayan oh. May araw pero umaambon. Iyari ang mga pananim sa mga kambing na yan oh. Ano? So, sa mga kambing. Oh. Kaya kailangan mapakuran dito. Huwag baka matamaan. Galit ni Mrs. oh. Galit si Doña Pakunda sa mga kambing. Yari mga pananim. Yan oh. Nalinis-linisan na ang paligid ng kalamansi na to. Kahit pa paano nakagawa ng kaunting trabaho kahit ganito ang panahon. So,
makatapos sa trabaho. Saan na pumunta ang tulo niya? Bihira. Gusto dito. Sa akin yan. Buka dyan o. Guys, kamutik yun. Kahit tayo. Yung kamay ko, oh. Sarap ng buhay probinsyano. Bigat. Ulam. Alam mo tanim-tanim ng gulay. Kamuti. Sige. Hulog na ba? Sige. Ito tali ko kusubusog pa doon para kita na naman sa camera. Natutok tayo. Anong oras na kaya? Ay, diba? Haba pa. Ano? Hila pa ulan. Pagtrabaho pa. 1:46 pa lang. Pumunta kasi kami dito. 11. No? 11. Ano na naman? Kailanganin oras na naman. Kasi nag-aasikaso kasi ngayon sa bahay. Kaya naman niya na ako lang mag-isa pumunta dito. Ayaw ko din naman na at mag-isa pumunta dito. Hindi natin alam ang disgrasya. Yan, pagkasin natin disgrasya. Mapin. Lagi tayong kasama. Mas maganda. Hindi pasalamat sa Diyos. Pag walang disgrasya nangyari, makakatapos ng trabaho, makakauwi na maaga. Alam mo na? Gutom ako ah. Sarap ng kamote. Hindi na ganun. Hindi na gaano mahirap tanggalan ng dami.
laing.